warap mga Ajin. So sabi ko sa inyo, paglalabanin natin to. Yan. Yan dalawang super natin nagagamba, no? Kung narinig nyo sa background mga Aji, yan, no? Tignan nyo to. Yan, no? 1,000 yan mga Aji. So 4,600 na naman, no? Maya maya yan, 10,000 na naman yan, 10,000 na naman, no? So Gagambino PH pa rin yan, live na live yan, no? Fight 104, saan yung ano ko, 102. Hinto muna tayo mga Aji. Maya maya. Kasi magbibideo tayo, no? So grabe ang lalaking gagamba nito. And sobrang haba na gagamba nito. Mahabang talaga to. So pass game natin mga Aji. Kasi 3 laban to, no? Hindi ko na siya pansirin pa to. Pakita mo nga yan baby, mga kulit dyan. So labas na natin tong arena natin. Okay, let's go. So tignan yung maigi ah. Hindi ko na pagagalawin pa to. Kasi alam nyo naman paano gumalaw to ah. So yan. Mahabang gagamba to, malalaki talaga. Ayan o. So depende na kung dito kayo sa itim na tigre or dito kayo sa yan, brown na pula yung paa. Bulik, parehas bulik. Sige. Patayan talaga to mga Aji. 3 days to, no? Nanunot ang tapang nito. So paunahan na lang. Dito, tingnan mo nga ito baby. Dito kayo, o dito kayo, let's go. Ako, may mga matay talaga dito mga. Aji. Wala ka. Derby size yan ha, mga super yan. Malalaking gagamba. Timbang siguro ng 55 no. Grabe. Naunahan ng kagat. GG. Uy. Sorry, nahila natin. Nahila. GG mga Aji, no? So, pass game. Ganun lang. Ayan, no? Grabe. So, ginanon lang mga Aji, no? Ako pa naman doon, sa akin lang. Doon ako sa tigre na itim, no? Kaso nung kasi siya mga Aji. Delikado yung ikot niya, no? So, proceed tayo dito.